Idagaronan iba sa papagayam na surat, di pagkasalitaan ni Lisa nga na panguluan, nagladaw kan. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang, manong name. Tagas lang sulit, dagiti dua bukel timatak. Idi makitkitak na lalaki, nga mangkitkita mat kanya. Kinidag ko manong name ti office mate ko, ken best friend ko, since nga basbasa kang palayang iti college. Manong name ni Olive. Oy, Olive. Lisa. Abay, nibus ta ininuman mo. Ang iyalan. Kita hindi dyan nga lalaki, ho? Saktigit kitain na. Nagwapo niya. Gwapo. Abay, nakakita ka na saraka mo ti lalaki nga mamagpitik ta puso. For how many years? Wansas ka. Masasunod dito. Agayatak ko, Olive. Kaumod siya na agayatak mo't laing nagsabot din ti dalam mi ti lalaki mamagpitik ti puso. Gaga. Tapi gaga ko na. Kasanon no, at asawa dita. Awa? Lawa, matahan na talaga at asawa na si Kakbet. Manawang ka nga dito ito na dagundawa yung agsarita. Pinanawanak ni Olive, manong name kat talagang nakapagpagkat ti parang dito nga lalaki nga mas kasadag aging kaimisaman. Hi. Pinanawan na kamatin ta kadwa. Siguro, tapno ikanta iti gundaway. Unang isuka diti kahit mo ang maama mo. Sige. Nagan please. Lisa. Flor de Lisa. Uno, Lisa lang. Lisa. One floor na. Upat nga letra. Iso nga Lisa. Nagalamano kami manong nemi kay permi nga nagpara tita kulap na. Senon kano tinagan na. Baglagi din ta. Imbatandarak ba't lang nga natin nga party. Tanong saan ko ma? Diyan ko manawa mo. Amo yung style yung nga lalaki. Kasi dyan kang anayod yung ibagbaga. Yung baglaki din ta, nagadandam na. Wala siyang diyan ko makayat, sumurot. And pinilit na ni Olive nga office mate ko, best friend ko. Ano tayo naman? Juice, nga darak na. Anda basit arak na. Umay ka, tengka pa mangala. Uno, buto dito ta, nakmangala. Baka doon sa baling ilok mo, ha? Sana ka kastay. Basta? O sige, yalanak nga ron. Edited na cheers. Nag-cheers kami, ma'am. Ano ito na, ma'am? Hamad na juice deta? Brandy? Apay on ice na. Kastoya kami no minumak. Diyak ikanti sa baling nga may ilaok. Tapno maramanak ti pure ngaraman nga talag ti arak. Kasta? No sa baling nga rod nga brand. Diyak mat kahit tumino no saan nga brandy. Basta brandy aklat ta. Basta gayam. Siyempre, mga opisina ka. Mga opisina. Kenwari ka. Wari siya. Nasuro pa lang makatawan. Sipo dagtagtrabaho ak. Da kami kini Olive. Idiada kang pa lang iti first year college. Nagamamu kami. Nagsingad tunggal may sakata kami. Kaya malumot din nagbaling ng boyfriend mo. Awang pahay. Ngayon ni Olive nga kayim ko, nakatalon. Nasampay nga virgin. Sut may sa kadagiti saan nga virgin nga nag-graduate ti college. Pay nga, saan na ka nga tinulad? Datang ti problema na kanyak. Tanakada, doon ti kita lalaki agar-aram kanyak ng awan ni may sakayat ko kadakwada. Kung nakadakwa, ken kwa na, uray no, maminsanak lang agayat ko na. Dangarot na karik namon ti ayap. Adan, di ba?
Kahit ko'y tuminom. Cheers! Another cheers! Nakaantok ti minom manong. Ken oray ni sanon ket madlaw ko nga nawartag maten. Medyo jak sa kabaylan yung tag-drive. So, isa rin kong tuminom. Jagayin mo, napananan. Imununan. Imuna ada ka ti boyfriend nan. Kayam tag-drive. Among tag-drive, adolescent siya ngam jak pa'y naadaan ti kotse. Ngam jagayem ko, ta kotse nan eh. Nakalun nga dagos. Kayam ba na tag-drive? Huri si kakayam pa siguro. Sige nga rin. Let's go. Ija tinakakiparkingan ti kotsek. Itulod nugnak. Amo mga rin sa dinot pang itulod ang kanyak. Oray sa tinaw. Itulod ka. Oray siya amis mong mangibaga. Inadto kami ti kayat mo. Kayat ko sa nun. Itulod nugnak di langit. Let's go! Kunana man naming im interest na palaing tiya ng taog ti baso na ket ginunduwa na. Uy, baka no sa mo kaya tag-drive. Kaya. Inumag pa ito eh. Ibus. Manong naming madlaw ko slasan na kaya. Senon, please. Isardeng mo pa lang ta siya tag-drive. Baka may dong parta. Napiyakan niya, siya kamutunin na parte. Sige nga rin. Dede pa nang inom ko ka rin eh. Gagudot baso kis ng parte kanya eh. Isardeng ko nga rin. Isardeng na name sinublata ka nag-drive. Madamdama pa yung name urukan. Nagloko rin ito eh. Pangitulutak nga rin kang kuha na. Kinakururok mo ito. Manong name irita daw kitak nga marka iti hotel insar ko iti hotel compound. Parking ko manong name sa koriniing. Hey, ne, sanun. We are here. Ha? Tumasagan tulungan ka nga tumakler. Anong name siya akong tinagbayad. Sarili ka design ta. Di ba? Itulod nag-heaven. Naangaw ka nga talaga. Let's go. Ma'am. Yes? Te supli? Alamin to nag-check out kami. Ay, sige. Manong name inatibay ko. Kalpasan na tinuktak tiri daw ti siled sa kamsimurek. Amok na saan nga rumbeng telamide. Ngem, hindi pa hilayang manong naming kayat kumatenti madaan ti experience. Nang rona no istorya ni Olive, istorya na no kasano iti imas ken ganas. Kita manong naming tanasaraka kung tilalaki nga nakariknaki ti ayat. Apigid din nga tsak kundawayan. Idin to tagwapo, macho, ni Sanon manong naming. Impaida ko ni Sanon manon nemi ti katre kalpasan na ilikat ko ti long sleeve na ti korbatan. Wow. Adda barbon manong nemi ti barokong. Umpartek na talaga. Inikat ko pa yung sapatos na ti pantalon na manong nemi ken. Dapuot na da ito eh. Hindi aprusak di barukong naman ng name kagadan. Tiya pa nagkutito, nagtibrief na. Manong name. Ken ti bigla pa nangarakop na kanyak. Inamalan na di kiti bibig ko anong name kadi isun tinangikat iti arwatek. Ito na tabala puot na. Amo na materaramidan na. Nakunak tinakaw ko. Ito
awanan nagpadpada, titapar ti bagimi, manunimi siya kun tinakadata, ket madaman akon nga rumrumansaen, ni Senon manunimi. Nagpesugan ko na ni Olive, nagmayat, nangruna naglaing dito nga lalaki. Wild na wild, ti loko. Kasto na yun, ti panangkaramkam nga karigitid Virginia man sana si Di Baruco. Manong name sa langit, ti adda iti barukong ko, no dikat pa'y ti adda, iti nagbaitan, dikiti legs ko. Basta mo na yung anong name iti panangkaan ni Sanon kanya. Naging ka manong name iti sagsagananan, iti panangburak na ti kristal nga salsalmat mata. Nakariknak man, tagapagapaman, manong name nga sa M, ngem kasukat, iti dagus nga nakariknak, iti inas, nga kamay-mayat man. Ora ekla namin tuwa, nga na tayo kalpasan na, iti mariknak, iti panakaidayas, iti nakapudpudot manong dim sa hagin. Sanon. Oh, thank you, sweetheart. Thank you, sweetheart. Sweetheart, thank you. Thank you, man. Idag mo lagat. Ha? Saan si ka? Nga nga saan siya? Di mo nakasangpit ak di balay. Di mo kat suksok anak ni misis ko. Niya? Adang kan ti asawa? Adan. Adabin dua nga anak mi. Lisa, di ba? Uwain, nagamamot iti may sa party. Tapi, sa din natin yan, ang dati ito hotel. Kaya, saan nga nakadalong ito dito eh? Sanon, sinublatan ka, nga nag-drive ka po, di mo kaya. Nakaturog ka. Kaya dito lang amo ka, pagipanan ka. Tiyak matamot balayo. Pengarog na napasama. Pag mo labat ng tara ko pa na sanak agkan. Nga si kapayin tinangikat pero hatek. Abi yung palubos mo. Yung palubos ko kaputa etet ka. Hindi mo ka di malagip. Ngayon baga keng ka. Nakatalon ti best friend ko. Iti nubyo. Diyak pinaadan ti nubyo. Ngayon nakarik na akong ti ayat ko na. Nagayata kadakos keng ka. Siya nun. Ngayon, tsaka mo, nandaan kan ti asawa. Daan akong ti asawa, Lisa. Siya nang rumbing tinapasama. Pingarti yung balinta, saan tanong may babahoy pa iti amin. Naskang nagawid akon. Di mo ka di mong baling nga tawagan ti asawam. Sa kantula agawid no bigat. Overnight na ito, saan nga short time. Kapayan din ang bayad. Di sukatam to. Mabiglang nga tawag ti asawak. Siyempre kiti banyo manunami kit sa dyan nga tinawagan ti asawa. Nang bara na nagdigos man. Nakamalabalin tuwalya ti bagina idirumuan. Kahit kumatikdikas. Sige. Alam na itong tuwalya. Inikat na manong name tuwalya kat ni. Nakitak ti pakabuklan naman. Dakkel. Hindi makadigusak manong name agur-uro kan ti loko na nakaules. Inikat ko ti ules, manong name na parabaw keng kuana, inikat ko ti tuwalya, kitri mabawak keng kuana. Inaprusak ti barukong na manong name nagarengeng.
Siya kung tinangaghek manunimi ka dagi di bibigin. Siya kmeten manunimi tinang lailo kang kuha. Siya kmeten tinangan kang kuha naman. Nakariing iso naman. Naging nga agpadpada kami ngamang mga nagmayat. Ngem apahing italay nga namamok dito nga lalaki. Nagladaw kan sa noon. Nagladaw kan. Nagpapas kami kini sa noon alos dahil nga manulang ti oras ti turok. Pwede matama kami manong nemi ngagrubrubuhat nga rumuhar. Lisa, dito iti umuna kin mauni. Apay met. At daan akong ti asawa. Nga maetan ka tinikudan ti amin sa nun. Nagladaw kang aminin. Sa din ng tiyam mo. Idagsapsapulak ti ayatek. Sa din ng amin tiyam mo. Hindi sa anak pa yung nag-asawa. Sa din ng amin tiyam mo, hindi na wayak pa. Naladaw ta nga nagamam mo. Naladaw ka nga dinting ti biyak ko. Huwag naladaw hindi amin. So nga please. Dito tiyo muna. Ken Maudi. Rumortan. Rumor kami manong name siya akong tag-drive. Siyempre, no usawa na kung ken kotsek dito. Intulog nak manong name timbagak nga pagkasaraan mi kini Olive. Tidinaan mo, naalat ti cellphone number naman. When? Ti cellphone na, in-dial ko ti number ko, tapno di kasta kita sumrek sa jay ti number na. Nelson. Nelson na yan, senon ko lang. Senon. Manang name ang salsaludsod ni Olive. Nagturukan. Abay, di ka nagamit ito eh. Ni Senon. Sinong Senon? Di lalaki ka, nagkama mo kanya. Isot ka nakuyog mong darabi? Sana kung nga virgin, friend. Hala? Kaamam lang? Impaimun ti amin namin mo? Inyos turiyak tinapasamak man. Agdaanan ti asawa? Naduktalong nga dan asawa na nalpasin ti first round yun? When? Tiyan mo na kat siyak ni misis na. Tiyan mo na kat nakasangpet iti balayda. Tiyan mo na kat ni misis na tibang sukat kang kuha na. So ang inarakop na, ngam siyak mo tinarakop na siyak tita nagikuha na. Gusto gayam ti istoryam sika, nagmayat. Nangaro na kat talaga nga nagmacho, nagwapo, naglaing ni Sanon. Baka nalalayang pa yung boyfriend mo. Sir bilang ardo-ori kasut kalaingan at damatan asawa na. Dedya ka nung muna kin maudi. Dapat lang. Naglado nga nga nangamamok. Kisay-sayat lang ko man nun saan kapinaramanan. Di adan to rason tapno tawagak, mailiwak. Kaya't mo asawan. Ituloy mo. Kaya't mo asawan, agbaling ka akrida. Ano ang orti mabaling ko? Isumatipat-patid ko. Kaya't na nga ta? Kadi maganabat nga umunakin maudi? Bali halos inalilaw mo eh. Sabi kami in hotel mo. Ipangipanak ko mga keng kuha na kit awam jakbat amon sa dun balay na. Hindi ko maarakupan na kanakit nagkadkad ka. Inuray mo ko mga nausawan. So kumapay nga makapagkadkadak. Kit kahit kumatin ng may experience. Ti amok kit awan pa'y asawa na. Ngem na pasama kit ti amin. E di tagmulakat. Ni, amot kasi kit asawa ko na no. Tila mapaspasama kang ka, Lisa.
Nagpeso nga dag experience mo, ngam saan mo tang nawaya? Shoo, sa mukha ng ituloy pa lang. Nadaking kuha na ti biyak ko, Olive. Nadaking kuha na ti raksak ko. Gabuti pateg ko ni Sanon. Manong nemi gabutad ta kanyak tinamber na malem. Liplipas ti office hour iti tawagak soon. Sinong buhat nga? Damon kahit nga tama mo na sinuak kaputa. Saan nga nakapunbok nagan ko ti cellphone. Hello, Sindetoy? Sanon? Sino na toy? Siyak ni Lisa? Gusto pa nakahanap ti number ko? Sorry Nagloko kan? Mabaling ka nga kita ta? Please. Please, Sanon. Please. Ada overtime ko. Kahit mo saway ng takapilat opisinam? Turas ti malpas ti overtime. Alas 10. Di mo baling isap-sapam to? Tapay ko ma. I miss you. I love you, Sanon. Diyak kadimot ko na kang kakaday jet mo na kin maudi. Ngano amok ko mano sa anak ko mga nabaratek. At ayaw ko mga tinutupang ka. Si asawa. Nagladaw ka nga ron nga nagamamutay. Naladaw ka. Please. Inunti ka tito pisina yo. Mabaling ka ding mamuan. Imbaga namat man. Napang ko inururay man. Abag iso nga alas 10 idagruwardan manon nemi ket idi malasing ko isuna. Nagpadlawa. Pare, dan sa makasapul ka. Kino natin may sa karikiti kakaduan. Imasidig ka niya. Apa ka takatoy? Hindi makadayon di kiti kakaduan ng manong nemi narakop. Uy, di ka umarakop kasta. Sa akong tibimisito kang kuha na karikiti bibig na manong. Okay, may sa oras na lang, please. Iti hotel. Please. Naaros nga tama tirik na manong akitin manong. Short time. Manong nemi ng mesa lang oras mi. Ti alisto na manong nemi. Gawid ako. Sanon, I love you. Kahit ko ibalayan nak. Kapag ko may balayan ka, siyak naggastos. Una saan kat, ibagak no sa dinuti, ay amumet. Intulod na sa diya, di ba? Ano, may iliwakan ka, tawagan ka. Umay ka. Uri at nakanduak sa diya Mawatan na ti amin. Please. Gawit akon. Sige, rumorta ka rutin. Itulod na ka. Tulog na. Hindi dun sa agak sakbay. Narakop ko binisito. Tawagan ka na may iliwak dumsa ka rutin. Ngayon saan nga kanunungan ni Olive Terramidek manong. Nagadung lalaki dita. Apa kahit mo tagtalin na nagkakabit? Patsam ka digarod nga iayatin na ka di lalaki? Sul-sulisugam lang. Imbaga na kaking kakadit, I love you? Haan. Sumagla, apa nga ron? Papanan na ko mga saan nga maaros. Wana, lalaki suna. Napindas ka, nabanglo ka, naimas ka. Ay ngayon, patsam ka di nga ron, nga isukat na ka, iti pamilya na. Dinakparitan, Olive. Aging gakayat na, ni Sanon. Sa tinungarti among mapagpatinggaan datoy. Kayem ka, Lisa, ngam tiyak kanunungan tararamidem. Kasano nagsikog ka? Eh di wow. Api nga wow ko na, da pa kalaglag pagkanggo na. Talagang agpagtit ka. Minamauwing ni ayat na talaga. Nagkakaiso na nga nakarit na akong ti ayat sa matag na nawaya. Nimisot ayan ti ragsak ko. Ragsak kin biyag kumatayag na mapukaw ko ni Sanon. Nadanig di kong daw ay manong nemi nga awan ti opisina. Bakasyon. Tawaga kisuna.
Sumungbat man. Hello? Sinon? Ayan mo? Dardo balay. Ayan nga di misis. Danapanan na. Mabaling umay ka di ka serang. Awang kaduha. Nagmamisahan. Orahin ka. I miss you. I miss you. Sige, bye. Pagamam dandan manong. Arig na sampay nakastrik manong inarako. Siya ako nang katerwatin na wasto na hindi pa nangaprus ko kadagi barbunan iti baro kong sikatibiyag ko sa nun. Siyempre, uwari na kamla na sang-sangpetan ni Olive. Pati dito'y pa yan. Inayaw, inawaga, manugot natin may. Kasan't mapasama kin lumamuan ni Mrs. na. Hindi namin niya iilimad mi lang. Paano nakarutan? Nagawi din. Nagmahit namin siya. Baka nalala yung sunam niyo monobium. Naglaing siya. Pero nakainuman mo saan. Pero wild na wild. Kinalaing ako, mat. Nadumatantiyan mo. Sumabulat sa bali pagkasarak. Abay, sumina ka kanyat? Bakit paggarup na tao, pati siya kabit. Ano tao makakit-kita ta? Amuda nga si asawa ni Sanon. At manong tawon, diba ito? Ni bibiyang ko na manong tawon. Basta gwapo, basta kayat ko. Nalayang sunam. Mangkitak sa bali pagkasarak. Tsak kayat tigay makaskan ka. Hoy, nadaldalusak pa lang si ka. Nakatalukan. May sa pa lang kanya. Uri, may sa kanya asawa ng loko. Siya kita asawa na kita kinarelasyon ko. Dada, naruglog ka. Siya nga. Uri, no, man na minsan pa lang may sa pa lang lalaki di biyak. Lalaki di biyak mo. Nga madaman tinti asawa. Siya, nagbasol ako man. Basta sila basol ko si Kangarod. Nadagsa na basol. Basta umakarak. Kaya akong kahit makigayim ka. Nung naskin nga umakarak pa yun. Agtransfera kit pangopisinaan. Kit aramidan. Tiyak kaya't di ramaraman ka. Kasta nga paiso tinaramid naman nung solo kong dito yung apartment. Di maramid nila at kaya't mikin ni Sanon. Sakbay nga agawid, tawagak. Dumagas kabiit. Parita pagbiit lang. O maminsan lang, please. Hanggang tawat agatat ng bagat mo, no medyo maladaw ka. Agluto ha. Mangantan to, kalpasan na. Unong mangantan muna. Ngayon saan na kinayat tinakipangan no di kat siyak tikin na naman. Oray may salangarikos. O, ilang mo na. Taon pa 30 minutes. Mapamanin, nagawid man na yan. Ngayon. Idi, tatawag ak man ni Suna. Umay ka na, orahin ka. Dahil din tinawadi. Ay, nakit mo sa wan. Naamuhanin ni Mrs. ko ti amin. Kasano ko ma? Aday din pa naghatap na. Isungin pamuspusan na ti amin. Iblakan. No. Sanon saan? Sanon. I need you. You're my life. Sika tiragsak ko, sika tibiyag ko. Hello. Hello, hello. Pinagpay sumanong name sangkon nga makontak. Sanon. May naladaw ka. Sanon. Ket ka po tamok ti pangubisinaan naman ng name sa jayak nga guluray.
sa pahit ti rumor ti opisina tapno makapanag sa sakbay nga rumor. It-on adda isunan manong. Masada kagton sa nagsarita ta please. Diyak kadibat ko na kang kakasardingan nakon. Sardingan nakon. Oh, no saan tang ituloy ti relasyon ta mangguloak. Anong aramidam nga panggulo ko matkayat mo sa wan? Ha? Umayag di balayo. Mauyong ka nga talaga, Lisa. Tila babawi ka anak amukin ka. Kaya't nakmat nga taa. At anay, tuloy mo mat saan. Tiamok namin nga talaga nga sa jayak balay nga si Bangpet. Nga tibang suksukat kanyak kiti asawa. Nadanalpas ka data. Danapasamak ka data. Hindi ta makariin. Si kamot ka. Amom, awang pulos tarantak. Nga manglipot iti asawa. Gabot at ti alaing asawak ti patpatid ko. Saan ka nga inayat? I don't love you. Ngam siyak nag-ayat kan ka. Sanon, please. Ataywan akon. Sardigan akon. Saan ka mga rakak ti pamilya? Anong nemi, iti may sang aldaw, adagtug-tug-tug dito kasera. Hindi mapang kulokatan naging tutak. Babaya kas kanya. Natataingan lang, kaya napintas. Abe ka di? Si Kanilisa? When? Mawaling ka tit sumrek. Ta sino ka ha? O magdanagam. Nasyata ka tao. Sige, sumrek ka. Nagtugaw ka? Inya mamuna tibagina manong name ti muna nga nagan tibagana. Siyak ni Telma. Ti asawa ni Senon. Awang pagdanagang. Ang pagdanagang lisa. Siyak kung ang tirumbang danag, kabutaan, siyak tadatoy, saan ko ang teritoryo. Imayak tapno, mangi sang petak, iti kapyang. Nagpagpakaaskan ka. Sayang tibiyak mo, nitultuloy mo, iti panangin pateg mo iti asawa. Sama ko man nga mapilit ti baghim, iti lalaki nga sambat nga mangipatpadig ken ka, ken saan met nga nawaya. Hubing ka pa Lisa. Ado dito kiti agur-uray. Bueno, mangsapsapol iti kasken ka. Nga nawaya, nga mangikasarken ka. Tawaran ito raramidem. Kapatasanin nga kayat pa iti asawak, tinagbali nga relasyon nyo. Sayang ka, napintas ka. Yamapin amin nga, nagpeso ka di nga, si babartek ti asawa, anang tagikwakin ka. Noon yaman ti istorya na, mabaling gusto amin. Pagpagustuhan na kalayan, kapag pagpakasi ka. Kaya lalaki ti asawa. Hindi na muhat, nagpudno nga dagos, kat nagpakawan nga dagos, kat nagkari nga dagos, nga isina na kan. Inaramid na. Ngayon, ribukan mo itlata. Ada pa panggip mo nga umay ka diyabalay. Imbes ko umay ka sa diyabalay, siya akong timay dito. Namun sa mga raramiden, timapan sa diyabalay. Nga, makita na ka, kadidikit ti karoba. Nga mamuhan, dikit ti karoba, nga, at na nagbaling ang relasyon nyo, ti asawa. At na nakiman na kita, anak mi, kadida kayat, ang mi kayat nga, mapukaw dat respeto ti amada,
numamuan na nga. At dakang kinarelasyon na. No mapapalsya ka talagang saan na kang impatid ti asawa. Gabot si siyak lang, di patpatig na. Nagpagpakaasi ka no kwa, kininsa nun. Siyak maditan at pagpakaasi ka. Lisa, please, sarde nga mo ti asawa. Sarde nga mo. Diya mo manunemi no anya ti adda ken kuana ni Telma nga asawa ni Sanun. Ta kimpet dagiti imbaga na kanya. Nga kaslisot nang ininot nga nang silaw iti panunot ko. Nga nangikat ti panakakulaap ko. Siyak ti mo nang imarakop ken kuana. Naging narakop kami. Ikarik ken ka. Manan, sabi nga ako ni Mister mo, kanagyaman na, ti pa nakasilaw, ti panunot ko. Napukaw ko pa yun, ti best friend ko, kapot ramin ko. Makapagsinoblahan kayo ito agayam, numamuan na ti amin. Kanagyaman na, Lisa, kinidawdawat kung sabi ko ma, tamasaraham tumatlaing, ti lalaki nga na ikari para kayo ka. Sinardaga akon nga talaga manunemi. Sinardaga akon no kasta malagip ko iso na wagwagay nga dangos ti ulo. Wain manunemi tinawagak ni Olive. Imagakeng kuha na tinapasama. Kaya na siya, ano kasta? Nagsublikan kanya kayam. Please. Sige, kalpasan na ito yung bulan. Subliak naman lahat kang kata. Huwag gayam. Adayam mamuktokin ka. Sino? Edwin tinagan na. Magsapsapol. Baka di nakayat. Kalpasan nga maamuan na. Saan ako nga virgin? Saan uso itan ti virgin? Sika lang ni nagraduar nga virgin. At tapay asawa na't nang ipaayam di kinabirhen mo. Bari nga, no kayat ko di Edwin. Iti agsublin, manong nemi ni Olive dimteng met iti kasangay ko may sa ni Edwin nga imatenda. Happy birthday, Lisa. Thank you, Edwin. Pudwahim ti ko na ni Olive, nakapinpintas ka. Daw ko sa ka na inlove ka. Ang karumbay nga ma-inlove ka niya. Saan ako na virgin? Saan ako nagsapsapol ti virgin? Tamakasarap ka di pa yung ito ti virgin. Inistorya ka ni Olive ti amin? Niliwaan ka na nagayat at dadaanin ti asawa. Ang mali, sampay na lado ti amin. Sa anak ang nalado iti biyag mo. I love you. Bayam ta, adali ka na yung magtirikdak. Baring numaibawin ko kayong kadato yung panagayat ko. Fast forward, manong nemi, nasursurok ginayat ni Edwin kaputaman nakaawat. Gentleman, ken talaga nga nakariknak maten, timay kadungayat. Kat siyempre, inaklon ko, kat kalpasan lang titalo nga bulan, inchaya ng tikasar. Okay, kunak mo ta. Umuno na ako nga kasar ng sika. Kinunak kini Olive, loko ka. Apay. Sika apay tinaudi nga nagba anti-boyfriend, sika tumunang asawa. Kaya di ka pinakasagan ita boyfriend mo ita. Ndakam. Yung nga din. Huwag gayam. Tawagam ni Sanun. Yung black na karo, gusto na matawagan. Amom Jabaleda, di ka nga doha. Alam mo da, nga mga anak kada kayo ti kasar. Naging ninong ko, nagbalik yung first love ko. Yung saan ko inalay da, manong naming inimbitarak lang yung dagat yung matandar da.
Iti agdama manong nami at duwang anak mi kini Edwin kat naragsak kami. Dakam gayam tinagkagasat na mampay saan nga isu ti first love ko. Dito nga ron, ti pagkasarita akmanong, thank you, ti alaing mo nga nangibasa, kat sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, uno balaag, pagsarmingan ti biyag, kada gadipadak nga nagbuya. Tuyag yaman nga paghayam mo, Lisa. Okay? Thank you, Lisa.